Magandang araw mga katambay, welcome sa ating Photoshop tambayan tutorial. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ng isang tool na importanteng gagamitin natin sa ating mga project. Nung nakaraang araw, pinag-usapan natin itong clone tool, clone stamp tool. Ngayon naman, pag-uusapan natin itong pattern stamp tool. So sa pattern stamp tool mga katambay, nakikita nyo sa taas yung kanyang mga mode. Normal, opacity is 100%, ang flow niya 100%, tapos align, tapos dito yung mga pattern na gusto nyo gamitin. Yan, maraming mga pattern na pwede natin magamit sa ating project. So kikita nyo yung brush natin. Pag click nyo rito yung mga katambay, makikita nyo yung pattern, no? Pero pag click nyo at brush nyo sa inyong project, makikita nyo ang itsura ng pattern natin. So yun ang ginagawa ng pattern stamp tool. Kung gusto nyo lagi gawing kung hindi siya naka-align, subukan natin kung itsura niya. Kung naka-check yung impressionist, ano mangyayari? Ganun pala siya. So uncheck natin. Tapos kung gusto nyo namang subukan ng gumawa ng sariling pattern nyo, ito, kagaya ng ganyan, deselect muna natin. So kapag gagawa kayo ng pattern nyo, Control A nyo mga katambay sa inyong keyboard, tapos punta kayo sa edit, define pattern. So i-rename nyo, tapos balik kayo sa inyong project, tapos punta kayo sa inyong pattern, no? Pattern na stamp tool, nasa ilalim yon, sa dulong-dulo na ginawa natin. So yan, press nyo lang din mga katambay kung gusto nyo gumawa ng gift wrap sa inyong gift, no? Best wishes. At kung gusto nyo naman yung picture, bawa ganyan, meron kayo picture gusto nyo gawing pattern sa inyong project, ganun ulit, no? Control A sa inyong keyboard, edit, edit, define pattern. So ito 102 JPEG, click OK, balik kayo sa inyong project, then nandiyan na ulit yan sa dulo, yun sa dulo. So click nyo dyan. So yan mga katambay ang paggamit ng pattern clone tool sa ating Photoshop. So sana may naroon tayong natutunan, at huwag kalimutan ng like and share at mag-comment sa ating comment section, at ugaliin bisitahin ng ating video section dahil marami tayong mga videong ina-upload. At huwag kalimutan na i-click ang bell para manonotify kayo sa ating mga bagong video. So yun lamang po mga katambay, maraming salamat at bye bye.